Welcome to our channel! Welcome sa channel ko, guys. Andito tayo maglinis ng bathroom. Linis na ng bathroom. Yung plastic na dyan is lalagyan niya ng mga sabon. Yan. Kasi wala kaming lalagyan dito. Wala kaming lalagyan. May bintana doon. Lalagyan niya yung naka... Bakit andun yan? Lol. Nilagay ito ng brother ko dito. Yung ano niya. Sana dito ito ilagay. Yan. Yung lalagyan ng toothbrush. Ang gagamitin ko maglinis ito kasi hindi ako nakapili ng sunrocks. So ito yung gagamitin natin. Tapos yan. Ito guys, after. Hindi ko pa ito nalinisan. Yung may parang yellow. Ganyan talaga yan siya. Yung isira na siya dito. Yan, kadumi guys. Tingnan nyo naman. Makita naman siya. Na madumi siya, diba? Oh. Nakita nyo siya, madumi, diba? Ito yung gagawin natin kasi madumi. 2 weeks ko hindi nalinisan itong banyo kasi ibang pakiramdam ko para masama. Ayan, yan mga dumi yan, may black. Yan, tapos yan. Yan, itong yellow na to. Yan talaga yung kulay. Tsaka yung slipper. Ito yung ginagamit kong slipper. Yan yung may sabon doon. May sabon din ako dito. Yan, mas maganda sana yung may sunrocks. Pero ito lang. Yan, lagyan lang natin siya ng powder guys. Dali. Itong tubig na to. Sa paa. Ito, brush na pang ano. Tapos may parang lahat dito. Ang buhat na to. Lagyan natin ito siya sa ating ilagyan para ilalang ito lagi. Ayan. Lagyan natin na powder guys. Basahin mo lang natin. Wala akong sunod. Yung sa mga ibabaw, hindi naman siya madumi. Yung parang may ano lang siya, yung lawak pa yun siya. Yung waves, mga waves ano, mga gagampa. Yan, lagyan natin siya na, yan, itong yellow na yung ilagay na. Parang sa ano yung plastic. Kasi matagal na ito guys, kaya lagyan yung kulay niya. Lagyan ko siya ng powder. Tapos yung bandi na may tubig, lagyan ko siya ng powder mo. Gamitin natin yung brush. CR namin. Tama-tama. Ilagay ko pa yun doon sa tabi. Ito. Lagyan ko siya ng Di busog kayo, Joy. Copyright ko. Yan. I'm sorry. Nag-vlog ko eh. Tapos, lagay ko yung ano dito. Powder. Tapos, gamit tayo ng brush.
Yan. Maganda na siya. Kanina, dumi. Ngayon, makintab na siya. Yan lang. Hindi ako palagi naglilinis ng banyo guys. 1 week, 2 weeks, like that. Ganyan ako naglilinis. Yan, linis na yan. Linis na natin dito. Tanggalin natin yung sapon na nilagay ko. Kaya dito guys, yung mga nag-yellow, kita niyo yung mga yellow, yan mga yellow. Sa tubig yan guys, kasi yung tubig dito is, yung may kalawang. Yun yung tubig dito, kaya parating nag-yellow yung mga ganyan-ganyan. Kasi sa tubig yan, kalawang. Yung sabing taya. Kaya yung tubig dito. Yan. Tapos na tayo. Gumagamit kami ng ganyan. Kasi yung shower, hindi siya nag-work ng maayos. Mahina siya, yung shower. Gumagamit kami ng batya. Then, yan. Yun yung sandal sa shower. Yan. Linis na siya. Linis na. Hindi katulad kanina. Yung may maitim doon, sa gutter yan siya kaya hindi maalis. Yan na. Doon yung lalagyan. Tapos yung lalagyan ng sabon. Yan yung lalagyan namin kasi wala kami ibang lalagyan. Yan na. Linis na siya. Tsaka ito. Kaya nag-yellow yan siya guys. Sa water yan siya. Yan na. I'm done. I'm done na. Yan lang yung bathroom namin. Bye bye guys. And thank you for watching. And don't forget to subscribe for next video guys. And have a good day. God bless. I'm here pala. Sorry. No, no, no.